Guys, so, ayan, umiiyak ako kasi na-offload kami papuntang Butuan na flight kasi dahil lang sa bag na dala ni BJ. May dalawa kasi siyang bag na dala, which is yung kahit 5 minutes hindi nila kami binigyan. Talagang in-offload nila kami. Kaya yun yung nangyari. Hindi kami nakahabol sa flight. Which is, meron kaming show sa Kandag, Surigao del Sur. Nahanapan namin ngayon ng paraan. Try Offload natin kami. kung may 6 p.m. kung makaya namin yung 6 p.m. na flight. Pero wala na daw siyang seats. Pero kung may 6 p.m., 2.6k viewers. Shout out Cebu Pacific. Sa dinami-dami ng Cebu flights. Pacific, sa tao na yan. Yeah. Sa John dinami-dami Aubrey, ng shout out sa'yo. sa dinami-dami ng flights na nangyari sa amin, ngayon lang kami na-offload. So wala tayong magagawa. In-offload nila kami, guys. In-offload talaga kami. Nag-show kami dito sa boarding. Nandito ako at saka yung manager namin. Si BJ lang yung hinarang dun sa gate. Tapos binalikan ako ng manager. Tapos binalikan siya ng manager namin kasi kukunin siya. Pero ang ginawa, hindi talaga siya pinapasok kasi nga dahil daw sa dalawa niyang bag. In-offload nila kami ng sadya.